Gaano nga ba kaganda ang Hanzo Jungler sa meta ngayon? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung kayang gawin ni Hanzo na hindi kayang gawin ng ibang jungler ngayon. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Godlike! Double kill! Legendary! Killing spree! Why are you running? Why are you running? Welcome back. Yeah, boy. Come here, boy! Help me! Help me! Mega kill! Double kill! Sa laro na to, ito yung emblem at item build na gamit ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating naman sa early game rotation, napaka-importante na i-maximize natin yung first kill ni Hanzo. Dahil nga kaya natin kunin agad yung buff ng mabilis, kaya kung saan lalabas yung Lito, doon ako mag-i-start. Ang plano natin sa early game, kainin agad yung buff, tapos i-retry yung Lito. Pagtapos natin makuha yung Lito, malapit na mag-cooldown ulit yung first kill natin, kaya ibig sabihin pwede nating kunin yung sunod na buff na kukunin ng kalaban. Sa laro na to, dahil sa mid nag-start yung kalaban tapos dediretso sila sa blue buff, so ibig sabihin ang kukunin nating buff is yung red nila. Kung sakaling sa red nagsimula yung jungler ng kalaban, kakainin natin yung blue buff nila. Makikita nyo dito, kailangan lang natin magkaroon ng 5 stack sa first kill para makain agad natin yung sunod na buff. At dahil nakikita natin yung kalaban sa mapa, kaya makukuha ko rin pati yung maliit na jungle creeps nila. Kung sakaling may magko-contest na kalaban, hindi natin kailangan kunin yung maliit na jungle creeps na to. Ang goal lang natin, makuha agad yung buff nila. Napakalaking advantage nito para sa atin at napakalaking delay naman para sa jungler ng kalaban. At once na mag level 4 agad tayo, kailangan simulan na natin tumulong sa kakampi natin lalo na sa mga side lane. Makikita nyo dito, ilang beses natin susubukang patayin yung mga kalaban sa side lane, pero dahil makukunat yung hero nila, kaya ito yung mangyayari. Launch attack! Request backup! Launch attack! Launch attack! Launch attack! First blood! An enemy has been slain! Maliban sa masyadong makunat yung hero ng kalaban, hindi ko rin mapatama yung second skill ko kaya hindi ko sila mapatay. Maliban doon, dahil nga umuwi yung Hayabusa at up na yung blue buff niya, ibig sabihin pwede nating agawin yon. Hindi dapat tayong matakot sa pag-agaw ng buff ng kalaban dahil nga pwede nating gamitin yung ultimate para ipantakas. At dahil nga lamang tayo sa early game, dapat unahan din natin sa pagkuha ng objective yung kalaban. At once na makuha natin yung objective, huwag niyong kalilimutan na dapat kunin pa rin natin lahat ng farm sa side natin para hindi tayo madelay sa item. Pero kung sakaling magkakaroon ng teamfight malapit sa atin, huwag kayong magdalawang isip na gamitin yung ultimate kasi napakabilis ng cooldown nun. Maliban doon, kailangan natin i-maximize yung pagiging malakas ni Hanzo sa early game, katulad ng mangyayari dito. Maliban sa pagpatay sa mga hero, pwede rin natin gamitin yung ultimate niya para kumuha ng gold sa tower. Dahil nga napatay natin yung mid lane ng kalaban, ibig sabihin pwede natin kuhaan ng gold yung mid lane. Pagdating naman sa first kill ni Hanzo,
Kung sino yung kinukuhaan natin ng stocks gamit yung basic attack, huwag nyo gamitin dun yung first skill. Hanggat maaari, sa sunod na jungle creeps nyo gamitin yung first skill dahil nga kapag binabawasan natin or kapag kumukuha tayo ng stocks ng first skill, kaya na nating mapatay yung jungle creeps na yon kaya hindi na natin kailangan gamitin pa yung first skill. Sa sitwasyon na to, hindi natin alam kung nasan yung mga kalaban, kaya magko-focus lang muna tayo sa pagpa-farm. At dahil nga maliit lang yung cooldown ng ultimate natin, pwede natin gamitin yun para mag-clear ng lane. Dahil nga hindi dapat basta-basta nauhuli si Hanzo, kaya wag tayo dapat basta-basta lumalabas ng lane. Makikita nyo dito kung anong pwede nyo gawin kapag nahuli kayo ng kalaban. Kung napansin nyo doon, kapag nahuli tayo ng kalaban, huwag kayong magdalawang isip na ipantakas yung ultimate. Kailangan nyo tandaan, mas importante pa rin na hindi tayo mamatay kaysa mapatay nga natin yung kalaban tapos patay lang din tayo. At dahil nga mabilis mag-rotate si Hanzo, ibig sabihin mas mauuna tayo lagi sa objective. Pa-open na yung turtle dito pero habang naghihintay tayo, pwede natin subukan patayin muna yung kalaban. Double kill. Ally has been slain. At dahil napatay natin yung dalawa sa kanila at low HP yung jungler ng kalaban, so ibig sabihin pwede natin kunin yung turtle na to kahit wala pa tayong retry. Pagtapos natin kumuha ng turtle, dahil lagpas na ng 5-minute mark, ang next objective na natin is kumuha ng mga tower. Kaya pagtapos natin kumuha ng mga buff, sisimulan na natin kumuha ng mga tower. Pero dahil sa tuloy-tuloy na pagiging aggressive pa rin ng kalaban, kaya ito yung mangyayari. Ally has been slain. Killing spree. Mega kill. Double kill. Kung napansin nyo sa teamfight na yon, kahit yung human form ni Hanzo kaya na mag-deal ng damage kasi nga maaga tayong nakakalamang. Kaya ibig sabihin, hindi dapat tayong matakot kahit yung mismong katawan ni Hanzo yung gamitin natin para panghabol sa kalaban lalo na kung low HP na sila. Maliban doon, hanggat maaari, huwag nyong tigilan sa rotation yung kalaban. Pagtapos ang bawat teamfight, kung open pa yung mga buff nila, kunin nyo yun or kahit yung mga maliliit na jungle creeps nila para sa additional gold at lalong mabawasan yung gold nila. Pero kailangan nyo rin tandaan kung may masasalubong kayong kalaban, huwag nyo na lang ipilit. Ang sunod na objective na kukunin natin dito is yung turtle. Pero kung sakaling magko-contest yung kalaban, mas maganda na unahin muna natin yung hero bago pilitin yung turtle. Dahil ka mahihirapan tayong gamitin yung ultimate natin kapag inuna natin yung turtle, kaya mas maganda na makipag-teamfight muna tayo kung sakaling magko-contest yung kalaban. Maliban doon, napaka-importante rin na ipwesto natin ng maayos yung katawan ni Hanzo kapag nakikipag-teamfight tayo, katulad ng mangyayari dito. Attack the Lord. Becoming a part of me. Our turret has been destroyed. Isa sa mga dahilan kung bakit maganda yung killing spree kay Hanzo, kung sakaling nalasit natin yung hero kanina, magkakaroon pa ng buhay yung SS ni Hanzo at lalo pa yung tatagal. Pero dahil nga hindi tayo yung nakakuha ng kill, kaya mas madaling nawala yung ultimate natin. Pagdating naman sa item build, kung mapapansin nyo, hindi natin kailangan ng defensive item kay Hanzo. Dahil nga kailangan lang natin itago yung katawan ni Hanzo habang ginagamit yung ultimate niya, kaya hindi natin kailangan ng defensive item. Maganda yung cooldown reduction boots para mas mabilis mag-cooldown yung mga skills.
Wind Talker naman para sa movement speed, attack speed, pati na rin sa burst. Ganon din sa Endless Battle at yung dalawang huling item pwede nyo palitan depende sa sitwasyon. Possible pa rin sa kanya yung Heptasis kung kailangan nyo pa ng additional burst o kaya naman Malefic Roar kung sakaling kailangan nyo ng malaking penetration. Your team destroyed a Dahil napatayin natin sila, dapat kumuha ulit tayo ng objective. Kung mapapansin nyo sa laro na to, non-stop yung rotation natin. Hanggat maaari, pagtapos natin kumuha ng mga objective, kuha ng mga jungle creeps, tapos teamfight na naman. Hindi nyo dapat tigilan yung pagkuha ng mga objective at pagpe-pressure sa kalaban, lalo na sa jungle ng kalaban dahil nga kayang-kaya natin makipag-teamfight sa bilis ng cooldown ng ultimate. Kapag binigyan natin ng space yung kalaban para makapag-farm, mahihirapan tayo sa late game kasi mas madadalian silang hanapin yung katawan ni Hanzo kung kaya na nilang tangkihin yung damage. Sa laro na to, kailangan na lang nating hintayin yung next lord tapos kunin yun para mabasag na yung mga tower nila at subukang i-end yung laro. legendary killing spree. Double kill. Attack the Lord. Attack the Lord. Attack the Lord. Okay. Ally has slain Lord. Launch attack. Legendary. Double kill. Right, two, right, Ally has been slain. Legendary. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Launch attack. Unstoppable. becoming a part of you. You right enemy. Push first. You make myself. Legendary. Has been slain. Has been slain. Sana maraming ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.